Babaalis ka dyan kasi wala. Lagay si tita sa ano. Alis ka na, love. Pa. Maglagay si tita ng ano. Maglagay sa sako. Aril. Doon ka na po sa loob. Mega love, shout out! Shout out, shout out! It's rainy Sunday! Love, dito ka, oh. Love! Ay, Battery ko. doon ka sa loob. Huwag na dito, lalab ko. Dali na, kasi mamaya dadaanan ka na dito ni Papa mo. Ay, Gina. Ashok Raval, hello, hi, mega love, shout out. Thank you so much, guys. Thank you, everyone. Namaste, namaste. Where are you from? From Philippines. Thank you for coming, guys. Thank you for your support. Thank you so much.
Thank you for coming, guys. Behind at the camera, I put rice in the sack, guys. Look at this. This is what I am doing right now. Jennifer Timago. Baby, hello. Hello, shout out. Bigyan kita ng jacket, sir. Ayan. Bigyan kita ng moderator. Thank you so much po sa pagbisita sa aking live, Sir Jennifer. Lalaki yung profile mo, pero Jennifer yung pangalan mo. Okay. Yan. You're welcome po. Salamat. Padikit po sa aking channel. At punta ko din po yung bahay mo, sir. Meron ka ng 2.307, ganun? 307. Ayan. Subscribers. Tapan mga bangus. Tapan mga bangus. Panoorin ko to, sir, na ano, tapan nga bangus. Ayan. Ay, wow, nagdadarang siya ng fish. Mega love shout out, Poran. Mega love shout out, Poran. Thank you so much. Sir, Jennifer, andito po sa yung bahay. Ayan. Ayan, ididikit ko po yan sa'yo. Main ko po yan. Ashok Raval. Are you at home? Yes, I'm at home. You're welcome po, Sir Jennifer. Love, huwag ka maingay. Naririnig ka sa live ni Tita. Thank you. Sa likod ng camera, guys, ako ay nagsasako ng palay. Kasi kahapon, ang lakas ng ulan, lakas ng init. Maaraw kahapon, kaya nagbilad kami ng palay. Tapos ngayon, ang lakas na naman ng ulan. Buti na lang, pwede na tong ipakiskis. Kasi wala nang bigas si Tres Marias. Thank you so much, guys.
Hello, Puran. Mega love shoutouts. From Jennifer Timagos. TV. Lalab? You're so maingay. Dali ka na sa loob ng bahay. Lalab, dali ka na sa loob ng bahay. Dali. Dali na ako sila. Maano dito oh. Mairas. Makati. Ayan, Sir Jennifer. Ayan po. Ayan, patapos na po ako sa aking pinapanood na Tapan nga Bangos. Ano po ibig sabihin nun? Nagdarang, ganon? Nagdarang na bangos. Okay. Kalimbangdan. Please connect to each other, guys. Lalab. Doon ka na sa loob. Please. Ay, nagdudunong kay tita. You're welcome po, sir. Monetize ka na po ba? Sipagan mo lang po mag-live. Paano kaya? Ang daming pinakabuto. Panginoon ko. Ma'am Irene, mega love shoutout. Salamat. Wala akong makitang harang kay Lola Bittersweet. Kay Bittersweet. Walang harang. Thank you, Ma'am Irene. Sis Vine, mega love shoutout. Akin isa Sis Manok. Ayan. Mamili ka dyan. Alin dyan sa'yo? Yung tandang? Yung babae na pwedeng mangitlog? Ayan o, lakas na naman ang ulan. Nagpapaulan din sila. Sis Vine, nagpapaulan din sila. Kasi kahapon, ang lakas ng init ng araw.
kahapon, ang lakas ng araw, kaya nagbilad kami ng palay. Tapos ngayon, ayan na naman, ang lakas-lakas na naman ng ulan. Hindi ko pa nga na ilalagay sa sako. Ngayon ko pala nilalagay sa sako yung ano, yung palay kahapon na binilad namin. Ayan o. Mega love shoutout, Sir Christopher Guillem. Salamat po sa inyo dyan. Ang sarap magpaulan. Hindi ka po magpaulan, lalab. Opo, maulan na naman po dito sa Bicol. Lagi na lang. Kahapon, maaraw. Ngayon, maulan na naman. Salamat po sa pagbisita, Sir Christopher. Panginoon ko, Lola po, may rason, gagatulon ka. Salamat po sa patangsak, Sir Chris. Ano yun? Hala, baba, hindi ka makakauwi kasi maulan. Paano yung pag-ano mo? Hindi ka papasok bukas. Ha? Uy, buti. Sir Jagdesh. Sir Dag. Nabubulolakit. Mega love shoutout, Sir Jagdesh. Good afternoon, Sir Jagdesh. Ma'am Puching, Shouty. Namaste, Sir Jagdesh. Uy, ang ingay mo po. Naririnig ka po sa live ni Tita.
Hindi makakauwi yung batang makulit. Malakas ang ulan. Salamat sa patamsak, Sir Jagdish. Siguro makasaalan ka dun niya, Tres, kaya lagi ka inuulan dyan. Hoy, Manoy Eric, huwag kang ganyan. Ibig sabihin, blessing yung ulan. Ganun ba yun? Kapag makasaalan, inuuran? Utik mo. How are you, Tres M? I'm good, Sir Jagdish. I always busy. Hello, huwag ka maingay. Ay? Ang ingay-ingay. Ang ingay-ingay ng lalabo. At na yung mga sako dito ni Mama Ulang. Kaya nga, binabasbasan ka para mabawasan kasalan mo. Ay, grabe ka. Sis Antaray. Sis Antaray. Hello everyone. May love shout out Sisi. Thank you. Naka-live ka ba, sis? Naka-live si Lola Sweet. Thank you sa patamsak dyan. Ayan, naka-live nga siya. Oh, ayan oh. Ang ganda niya, di ba, Manoy Eric? Tamsak. Salamat sa paharang, Ma'am Puching. Ang dami mo pala manok dyan. Dapat pag sama-samahin mo na sila. Hindi, konti na nga lang yan, Manoy Eric, kasi nabibihag ng mga yung mga manok ng kapitbahay. Mga gala kasi yan eh, nakakapunta doon sa may malapit na sa kalsada. Nabibihag sila ng mga ng mga kapwa nila manok na umuwi sa ibang bahay ba. Sis Mimi Reyes, Miguel shoutout. Salamat sis sa pagbisita sa aking munting tahanan. Maulan na naman lagi ang aming kabukiran, kabundukan, kakahuyan. Laging maulan. Salamat sa patamsak. Ito nga kasi sinanong na estate. Ano po? Ito kasi sinanong na estate. Oo po, lalab meron. Ayun oh, sa dulo. Saan daw? Eh? Wala pang bunga. Sana all naka-face live. Sis Antaray. Salamat, Sisi. Jaketan ko nga tong isa kong wala pala tong jacket si Tres M ko. Jaketan ko nga yan para mapuntahan ko yung mga bahay nyo. Oh my God.
Pagsama-samahin mo na ang manok. At si papaya at malunggay with luya at sili. Oo nga, masarap yun. Ma'am Jasmine Rose, may galap shout out. Thank you so much sa pagbisita ulit. Salamat sa paharang, Ma'am Puching. Good afternoon po. Ayan o, madilim na yung hapon. Dahil maulan. Baba, huwag ka malikot dyan. Ayan. Ayan na si Papa Ulang. Ayan na si Papa Ulang. Mahulog yan. Mahulog po yan, mahulog. Nag-esi ka kagabi, Tres? Opo, Ma'am Puching. Ano? Ano ba yung esi ko kagabi? Ano ba yun? Nakalimutan ko. Ano ba yung esi ko kagabi? Nag-esi ako, ano lang, umabot lang siya ng 2 hours ata. Walang mumo. Nakakatamad kasi walang mumo. Ayan, si Papa Ulang. Ayun si Papa lang. Inabot na ng ulan. Oh, ayan, nakasakay sa kalabaw. Si Papa Ulang. Galing sa kabilang farm. Ayan, inabot na siya ng ulan. Walang mumu, Ma'am Puching, no? Si ano lang yung nabigyan kagabi, si Lola Bittersweet. Andito ako sa bahay mo, Sis Mimi. Idikit ko na to sa iyo si Tres and Baba, huwag ka maingay. Naririnig ka sa live ni Tita. Sinasadya mo nananadya ka. Libre pamasahe. Libre pamasahe. Bakit ang ingay mo, ha? Bakit ang ingay mo? Ang ingay mo. Ay, ano? Bakit ang ingay? Nagalit si Tita. Ang ganda naman dyan, host. Probinsyang-probinsya, sis Mimi. Exit ako muna, ha? Tambayan ko muna si Sweet. Okay, sige po, Ma'am Puch. Ayan, dikit na sa'yo, sis Mimi, si Tres M ko. Ono Vlog. Sino si Ono Vlog? Nauranan ka pa? Dali na lalab, mag-ano ka na? Sir Ono Vlog, may galap shout out. Ono Vlog, hello. Ito po ba yung main channel mo? This is your main channel, Sir Ono Vlog? Sige po, Ma'am Puch. Thank you. Ayan, patapos na po sa iyo, sis Mimi. Galap, ang ingay-ingay. Bawal na sa live.
Bawal ng bata na maingay sa live. Paano si tita niyan? Doon ka na sa loob? Muli na. Doon sa kwarto, dali na. Ang bilis ng oras. Gabi na. Opo, hindi naglakaw. Nakasakay siya sa kalabaw. Galing sa kabilang bahay. Siyempre po, oh. Wait lang. Sa live ako. Maririnig ka sa live. Maririnig ka sa live. Marinig ka sa live. Shout out! Shout out! Yan o, basahin mo. Sino yan? Salamat po, Sis Jasmine Rose. Palubot na ako. Nag-update lang ako kasi ano. Wala, dito tayo sa loob. Ang ingay-ingay mo. Lipat tayo dito.
Ulat dito, ay, hindi ka magulit. Ah, dito, sabi ko, nila. Ikaw, parang tanggi. Kaplado, may nakapupuan. Lasing po na. Kung muli, kumantab. Yung kamulit eh. Ay, mura na nagay bang sako? Ilingin na doon sako. Bagsa ko. Uy ka no, ito para dito. Kasupan ko kung tumaram na. Susunod mga bubuan do para sa ako dahil kamarta ko ah. Namumutan ko, yun na pala. Hindi kita kayo luluway te. Tapi sa iling ang kung saan ba. Sila naman kayo luluway te. Magbupa ko, makagpasa na kamuya. Tapos na, sabi niya kumabot na niya. Pagkamkam sa kabarpan, tapos nakamkam pa rin sila. Kamkam sa kabarpan, kamkam sa parol. Sa kuya, gabos pa lang. Kamkam sa kabarpan, kamkam sa parol, ito pa lang gabos. Dito na yun na yun na yun na
No, gusto na no. Boy. Boy. Ano ka? Ano ka? Naman. Ay, tita mo. Naman. Ha? Naman. Sa'yo. Nagkape ako. Naman. Hindi na, sige, sinutama na pa na kita. Ano, so, jacket mo? Hmm? Naman. Hindi ka kape yan. Ay, ha?
Ay, dito yan. Ano sa daw? Labo. Kasi hindi na niyo. Sil! Ikaw ko na ulit. Kaya mo rin niyo. Ay, kata naman, klase ka sa aga. Nagkakapibaga ako naman sa gatas ko naman inuman ko na. Dali, dala na tapo na. Lumayan na dali ha. Hindi mo nagpikiri mo nun. Hindi ka nagpagay. Hindi ka na naman. Uy, orang itagay-dadarong ka. Nine. Hindi mo nagkaan. Eh, kali mo kaya ni Pantin ako. Trabaho pa. Kung nakabang, mabuti na naman. Naman man. Tatanang ito. Ano yan? Suwago, kanina na mag-aak. Hmm? Buka. Siya, isang linin ng laki. Hindi ko man mag-aak. Hindi ko man lang Ano nagkampo? tinapay. Kumagal yan. Umiigan ko sila ng tinapay. Hello. Ay, wala ka naman sa papa mo. Ikaw mo na po kung baka mo. Taos ayan. Ikaw mo kita pa mo ako. Ikaw mo sayang.
Oh. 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 Mura ba? Ate naman. Kaputihan. Tama na Ko. Dali na. Bayan ka. Bulon. Ano sabi, nagdala ko, nagdala ka puti daw na inikma kung ano pa siguro. Araw ka naman, walang ka naman na ito mo na kaputihan. Sura na doon yung sinsel na dahil. Bigas pa yan. Bumi, oh. Lalab, oh. Wala. Suka-suka ka naman. Kaputihan mo, parang ano mga. Dali. Gusto. Pulbura. Umiling ka dito. Panmete. Ano, pinulban mo, Michelle? Dahil wine, sabi ko. Pag-drive mo. Yung katagukan, Dali na. Diyos, Rosep. Dali na. Hindi kita. Diyos, kusong mo. Kasi Eh, pagbalata sa kuya yan. Ikaw, dali na. Rosep. O, so lang itagaan. Ano yung usip? Ano yun? Ikan, ma? O, yun eh, sila laugan. Walang laugan dyan na dumaling ineng. yung mga yun eh. Mapadras ko dumaling sa Michelle. May nalaugan dyan kanyang laundry abo. No? Ayun, naparpadari niyo. Magpakulay man kay Diyos, marosep. Ipan man mo doon. Aha! Bye, love ko. Bye, everyone. Thank you so much.